hey mga kanyo, sa video na to, magta-try tayong i-modify yung ating Globe at Home prepaid Wi-Fi. Ang firmware na nakalagay ngayon dito is program na galing kay Globe. Ngayon, nag-research ako, may nahanap akong firmware na galing mismo kay Huawei. Yun yung susubukan natin i-load natin dito. Kasi ang purpose natin dito is ma-open line natin yung ating Globe at Home prepaid Wi-Fi. Kasi ito naka-close lang to siya kay Globe. So hindi siya naka-open line. Pag na-open line kasi natin, pwede na nating mapasukan ito ng SIM card ng ibang network like yung Smart, TM, Tokentex, SAN, or ano pang available na SIM card. Pangalawa, yung purpose natin dito is para magkaroon tayo ng admin access. Kasi sa admin access, marami mga benepisyo. Isang benepisyo doon is pwede mong pwede kang makaselect ng band na available sa area nyo. Yung band na kung saan makakapili ka kung ano yung pinakamalakas na signal, kung ano yung pinakamalakas na internet connection. So magkakaroon ka ng selection doon. Ngayon, yun yung isa sa mga features sa admin access. Kaya yun yung purpose natin dito. Actually, first time kong gagawin to. Ngayon, kung hindi ito uubra, kung magkaroon man tayo, magkalitsilitsyo man yung gagawin natin procedure, masasayang yung Globe at Home Wi-Fi natin. So, una, bubuksan natin to. Naka-screw pa. So, meron ko mga tools dito. Here, I have tools here. Tapos, i-screw natin. Naka-sealed pa. So, pag tinanggal ko yung seal nito, mawawalan na ng warranty. Okay lang. Ito naman kailangan ng warranty ng Globe. So, yun. Kasi sobrang bagal ng internet ko, kaya kailangan kong ma-full admin access to para makapili ako ng malakas na signal. Tsaka matry ko yung ibang SIM, like yung Smart. Baka mas malakas yung Smart dito sa area ko.
Yun yung para sa data. So guys, ngayon, nakat na natin yung ating cable. Na-test ko na rin kung, tulad ng sinabi ko ito kanina, tatlong wire lang ang gagamitin natin. Yung white, yung green, tsaka yung ground. Hindi ko alam kung alin dito sa dalawa, yung RX tsaka TX. Pero I'm sure na itong wire na to, ito yung kailangan natin. So yung red, puputulin lang natin kasi hindi naman natin kailangan. So i-cut ko lang siya. Ngayon guys, okay na yung connection, yung installation ng mga driver. Kaya, next na gagawin natin is i-boot natin. So, pag power on natin to, kailangan natin i-connect. Magkakat tayo ng maliit na wire. Actually, kahit anong mga conductor yung pwede nyo magamit. Para lang may short natin yung boot pin tsaka yung ground pin. Pag na-short natin yan, once na i-power on natin, so magbo-boot siya dun sa kanyang terminal. Ayan. Insert natin dito yung USB wire. Yan. Yan, tumunog siya. Meaning, working. Nag-work yung driver natin. Ngayon, double check ko kung okay siya. Double check natin sa device manager. So guys, ngayon, antayin lang natin na matapos yung pag-run ng program. Tapos, pag okay na siya, proceed tayo sa next step dun sa reprogramming. Doon i-reprogram natin yung nanguna pala bago kong ginawa ito. Binackup ko yung serial number nito, SSID, tapos yung default password, tapos yung MAC address at serial number para later pagkatapos ng reflashing sa firmware i-reload natin yung information na yun. So ngayon guys, natapos na yung reflashing natin. Pero parang medyo nagka-problema tayo ng konti. Kasi after ng reflashing, nag-ilaw pa yung tatlong LED pa yung nag-ilaw. Based dun sa procedure, dapat isang ilaw na lang yung nagla-light. Yan, meaning to say, successful. Pero i-check natin kung nagka-problema ba tayo. So ipa-power on ko ulit siya. So kailangan mag-ilaw yung LED para sa Wi-Fi. So papoweran ko siya ngayon. And tayo natin na mag-ilaw.
Ngayon guys, bago natapos na yung pag-load natin sa firmware, so bago kay power na ulit, kailangan kong tanggalin muna yung ininang natin kanina na tatlong wire. So I think naging successful naman yung pag-boot na, pag-replash natin sa firmware tsaka pag-reprogram natin. So I hope gagana na to. Kailangan lang natin, next procedure natin is gamit yung GAN cable, configure natin yung serial number, yung SSID, default Wi-Fi password, serial number, tapos MAC address. Yan. Tapos yung SIM card. Globe muna yung ipasok ko guys. Tapos mamaya subukan natin yung smart or yung token text. Guys, kikita niyo yung ilaw, power, tapos susunod yung red light, tapos to wifi, tapos may signal na siya, biblink na, pero kurang pa yung information guys. So proceed tayo sa next step, gamit yung PuTTY software. To see, ito guys, ano ito, command to sa SIM module. Kasi naalala ko dati may ginawa din akong, nakalimutan ko yung module. Yung model ng module, pero yun yung module na ginagamit sa mga GSM module yun siya, GSM GPRS module. So para magamit yung module na yun, so may mga kinonfigure ako mga ganitong command, so kaya familiar ako sa mga command na ito guys. Hindi ko masyadong kabisado to, pero familiar ko ito. Guys, almost na done tayo. So, okay na siya. Nag-light na yung power on. Tsaka yung hindi ko kabisado kung para saan to. Ito sa wifi. So, may wifi na siya. Tapos sa LAN, since connected siya sa laptop natin. Tapos nagkaroon na siya ng signal. Ngayon, nireset natin siya. To be sure na na-reload yung latest program na ginawa natin. So, ayun. Nandito lang sa dulo yung reset, guys. Ayan. So, okay na ito. I think okay na to. Try natin punta tayo sa ating browser. 192.168.8.1. Okay guys. Globe at home. So, yeah. Okay na tayo dito guys. Naka-admin na tayo. Okay na guys, thank you for watching sa entire na session, kahit medyo matagal ng video na to. I hope may kung gusto niyo magpa-admin access guys, just PM me. Magpo-provide ako ng details paano yung makukontak. So yun.